Okay, so wakas guys, magbibigay ko na sa inyo yung in-depth full review ko dito sa Poco X3 GT. Ano ba yung mga experience ko sa kanya after 2 months of usage? Yes, 2 months lang kasi 1 month ko na ginagamit yung Vivo X70. Okay, so umpisahan natin. Okay, so before tayo mag-start, gusto mo muna ulit kayo invite na mag-subscribe dito sa channel natin. I-click mo na rin yung notification bell para ma-notify ka sa mga susunod nating uploads. Okay, so pag-uusapan natin ngayon guys, yung mga nagustuhan ko, yung mga favorites ko dito sa Poco X3 GT, yung mga gusto ko i-update kayo, mga bagong data, pagkatapos yung mga hindi ko masyado nagustuhan dito sa phone na to. Umpisa natin. Okay, so ito guys, yung Poco X3 GT at ang pinakauna ko nagustuhan sa phone na to ay yung kanyang haptic feedback. Sobrang satisfying mag-type dito guys. Sobrang ganda ng kanyang vibration. Talagang sa 2 months na paggamit ko, hanggang ngayon, hindi ko ino-off yung haptic feedback. Talagang paulit-ulit ako pero satisfying talaga siya. Pangalawa na nagustuhan ko sa kanya ay yung kanyang camera. Kasi makikita nyo yung 4K video na nakunan ko dito sa Poco X3 GT. Sobrang stable guys. Kala mo talaga may gimbal ka. Naglalakad talaga ako niyan. Hindi ko iniingatan yung stabilization niya. Basta naglalakad lang ako, hawak ko yung phone. Pero kita nyo naman, sobrang stable. At maliban guys sa storage, wala na akong makitang reason para i-enable mo pa yung stabilization sa phone na to. Kasi meron na siya out of the box kahit pa naka 4K resolution tayo. And kung i-enable mo pa yung stabilization sa kanyang camera application, downscale pa yung kanyang resolution to 1080p. So sayang naman, okay na yung 4K. Pagdating sa selfie, hindi super stable pero nagustuhan ko yung kulay, yung mga detalye na nakunan niya. So, pasado pa rin sa akin yung kanyang selfie camera. Sunod na nagustuhan ko dito sa Poco X3 GT ay yung kanyang performance. Hindi ako guys nabitin sa phone na to kahit sa 2 buwan na paggamit ko sa kanya, wala akong experience na biglang mamamatay o magka-crash yung application, bigla-bigla siyang mag-hang. Sobrang smooth. Pagdating naman sa gaming guys, ang ginagamit ko talaga itong PPS SPP Gold para makapag-emulate tayo ng mga PSP games. So pakita ko sa inyo guys yung ilan sa mga mabibigat na PSP games na nakayanan talaga nitong Poco X3 GT. May isa pa akong emulator na ginagamit which is yung Drastic para sa mga GBA games o kaya sa mga Nintendo DS na mga games, pero dito talaga natin masusubukan yung kanyang performance kasi masyadong magaan yung graphics dun sa Drastic para matest natin yung performance nito. So una natin susubukan na itong Daxter. So ang setting natin dito guys, pakita ko sa inyo. Dito sa settings, talagang sinagad natin kasi yung kanyang rendering resolution ay times 10. Tapos pinalabas ko na rin yung kanyang FPS para makita ninyo sa gameplay kung nakakapag-perform ba siya ng maayos. So i-load natin yung akin na save na state dito. Ayan. Nakita nyo naman guys, oh. Ang ganda ng kanyang performance. Tapos umaabot tayo ng 30 frames per second. Diba? Napakaganda ng ng performance niya. Okay? Ayan, wala tayong lag whatsoever. Ang sunod naman guys ay syempre Sonic. Tingnan natin yung performance dito. Same pa rin guys times 10 pa rin yung ating rendering resolution dito. At kita nyo naman guys, sa umpisa pa lang ng game, umaabot tayo ng 28 frames per second. So okay pa rin naman. 27, 28, and depende sa nangyayari dito sa gameplay. Ayan. Pero overall guys, napaka-smooth pa rin nung ng performance dito. Ayan. 29 frames per second kung minsan. Ayan. Bihira siyang makaabot dito ng 30 FPS. Pero again, napaka-smooth pa rin overall. Okay, next naman guys ay itong GeForce. Isa sa mabigat na game sa mga PSP games. Ayan, makikita ninyo, maabot naman tayo dito ng 30 FPS. And wala tayong kahit anong struggle na mararamdaman dito sa Poco X3 GT. Ngayon, para naman sa mga updates guys, isa sa mga hindi ko na-mention dun sa unboxing and quick review ko dito sa Poco X3 GT ay meron na tong memory extension. So meron tayong additional 2GB of RAM kung sakaling maubos
yung 8GB of RAM. So, in total, meron na tayo ditong 10GB of RAM. At dito naman sa pinaka-latest na Antutu benchmark, which is version 9.2.1, ang nakuha natin kapag naka 120Hz ay 585,799. So, sobrang taasan guys para sa ganitong phone. Pero ito yung nagbago. Kapag naka 60Hz tayo, mas tumaas pa yung ating score, 588,378. Whereas dun sa una nating Antutu scores na nakuha dun sa quick review, mas mataas yung score kapag naka 120Hz na refresh rate. At isa rin sa hindi ko masyadong natakal dun sa quick review ko ay yung kanyang adaptive display. So makikita nyo, ayun no, biglang nagbago. Ay tatouch ko ulit yung display niya and babalik siya sa 120Hz. Pero kapag ilang seconds na nating hindi ginagamit yung phone, nakastock lang siya sa iisang lugar, kita nyo yung mangyayari. Medyo matagal pero kita nyo, bumaba siya ng 50 frames per second or 50 Hz. Kita nyo yun? So sobrang tipid talaga sa battery. At kung minsan, kaya niyang bumaba hanggang 30 Hz kapag 30 FPS lang yung pinapanood nating video. So, sobrang tipid niya guys pagdating sa media consumption. So, sobrang ganda ng battery life ng phone na to sa 2 buwan na paggamit ko sa kanya. Hanggang ngayon, maganda pa rin ng kanyang battery performance. At iset aside natin guys na nakuha kong SOT sa PC Mark sa real life usage o sa 2 buwan na paggamit ko rito. Sa average, umaabot ako ng 5 to 6 hours of screen on time, PPSSPP, Gold na emulator, tapos Drastic, tapos YouTube, social media, naglalaro lang doon, 5 to 6 hours. Naka-experience ba ako dito ng heating issue? Well, hindi naman. Umiinit siya kapag sobrang tagal na nating nagpapatakbo ng mabigat na game or application, pero hindi ganun ka-aggressive yung kanyang heating dahil nga dun sa Dimensity 1100 5G 6nm yung chipset niya. So, hindi ganun ka bilis uminit tong phone na to. So, para talaga siyang Snapdragon 860 or Snapdragon 870. Ngayon, pagdating naman guys sa mga issues, yung una na hindi ko nagustuhan sa kanya or hindi naman sobrang hindi nagustuhan pero nabitin ako sa kanya ay yung volume or maximum volume ng kanyang speaker. Meron tayong stereo speakers dito pero yun nga medyo nakukulangan ako kapag todo na yung volume. Pangalawa na hindi ko nagustuhan sa kanya, yung kanyang widevine security level ay level 3. So hindi tayo makakapanood ng mga HD content sa Netflix. Pero hindi lang yan. Hindi talaga tayo makakapag-download ng Netflix application sa Google Play Store. Gagamit pa tayo ng APK Pure para makapag-install dito ng Netflix. Ang susunod guys na issue na na-encounter ko dito ay after 2 months, napansin ko lang na medyo lumala yung light leaks dito sa may bandang baba. Kaya dito lang, kasi kita nyo dito sa may bandang taas, hindi naman ganun kalala. Kaya dito lang talaga. So, yung setting ko dito guys ay naka-on yung aking navigation, hindi yung swipe gestures para hindi ko na lang mapansin yung light leak na yun. At panghuli na hindi ko masyado nagustuhan dito, hindi naman super laking issue. Ito lang yung kanyang placement ng selfie camera. Nasa gitna kasi at sa 2 buwan, medyo disturbing talaga na nandyan yan. Okay, so after 2 months, marirecommend ko pa rin ba yung Poco X GT? Absolutely yes. Lalo na ngayon ang presyo niya ay 17,990 pesos para sa 256GB. So, sobrang sulit na yun guys. Ang laki na ng storage natin. Maganda pa yung performance. Ang ganda ng camera. Pati na rin yung kanyang battery life. So, para sa akin, no-brainer. Bilhin nyo na yung phone na to. Lalo na dun sa mga hindi pa rin nakakapag-decide kung okay ba yung Poco X GT. So, yun na guys yung ating official review dito sa phone na to after 2 months of usage. Sana nakatulong tong video na to para mas makapag-decide nga kayo. At kung nakatulong, please hit the like button below. Kung meron pa kayong tanong, mag-comment kayo dyan sa baba. Huwag na rin kalimutan na mag-subscribe at i-click yung notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod nating uploads. So yun muna guys, maraming salamat sa panonood para sa samot sa ating unboxing reviews. This is Sulit Tech Reviews.